Ang hawak ko ay tinaguriang King of All Nuts. Di hamak na mas masarap at masustansya kaysa sa almonds at macadamias. Perfect siya, oh. Ang sarap. Milk. Mula dito ay maaari kang makagawa ng iba't ibang pili delicacies. Pili nut, pusit, banana. Ito rin ang nagdala ng malaking karangalan sa probinsya ng Sorsogon. has achieved a new Guinness World Records title. Ngunit, hindi lang buto ng pili ang may malaking pakinabang dahil ngayong episode ay aalamin natin ang iba't ibang produktong maaaring magawa sa Pili Nuts. Iisa-isahin ang mga tindahan na nagtitinda ng mga kakaibang pili delicacies. Bibisitahin ang malawak at sikat na pili farm Wala po ko nakuha. at aalamin ang proseso sa paggawa ng mga naggagandahang handicrafts na nakakarating pa sa ibang bansa. Sa video ito ay malalaman mo ang tunay na halaga ng pili mula puno hanggang bunga, lahat walang sayang. Patunay nga ang mga produktong nagmula sa Bicol. Simulan natin sa probinsya ng Sorsogon kung saan matatagpuan ang mga pasalubong shop na nagtitinda ng mga kakaibang mga pili delicacies. Ngayong araw nga mga ka-travelers ay muli tayo nagbabalik sa probinsya ng Sorsogon upang alamin anong mga produkto ang pwedeng magawa sa pili. Dito natin malalaman kung bakit ang Bicol ay ang #1 pili producer sa buong bansa. Dito nga sa sentro ng Sorsogon matatagpuan ang sikat na pasalubong shop na ito. Ang mga tinda nga dito ay crispy pili, pili kernel, skinless pili, pili brittle, coco jam na gawa sa pili. Tatagpuan ko naman ang pasalubong shop na ito na may kakaiba ding pili products. So mga ka-travelers, nandito nga tayo sa ikalawang tindahan. Iba-iba ang mga tinitinda rito pero ang nakaagaw pansin ang produkto ng Bicol na ipinagmamalaki. Tulad ng pili na gawa sa tsokolate. Tsokolating pili. Ito yung tinatawag na chocolate coated pili nuts. Ayan. Ito recommend, masarap. Coated na siya ng tsokolate. 270 lang. Salted pili nuts na may halong Himalayan salt. Meron ding sikat na masapandi pili. At maya-maya ay malalaman mo kung saan nag-originate ang iba't ibang pili delicacies na kinagistan natin ngayon. Pero bago yan, tuloy muna natin ang paghahanap ng mga unique pili delicacies. So may napansin ako dito mga ka-travelers na kakaiba. Crackers. Yan, Diyos Mahika. First time ko makita to. Meron palang ganito. Okay, so titikman natin ang isa sa mga kakaibang produkto ng nagagawa sa pili. Ito yung pili pulp crackers. Hindi lasang pili, pero nakaka-addict. Sarap. Pwede pulutan. Ewan ko sa ibang shop pero dito ko lang to nakita at na-discover na pwede palang gawing chips yan. Munti ko nang maubos ang paninda nilang crackers Doon na tayo sa isang shop. Sa bahay ko na ubusin. dahil sa crispiness at flavorful ng na-discover kong pili crackers. Nagawa pa rin di umano sa pili fruit. So mga ka-travelers, andito nga tayo sa ikatatlong pasalubong dito mismo sa bayan ng Sorsogon. Ito nga tayo sa Wenay's Food House. Sa 8 pieces na ito, meron ka ng masarap na pili products gawa sa pulburo. Dito naman sa ikatatlong pasalubong center ay natagpuan ko naman ang pili products na ito. Nauna inakala kong ordinary lang. Ngunit nang muli kong basahin, hindi ko inakala na pwede rin pala. So first time ko din itong makita, kakaiba ito, sweet and spicy. Meron ka ng 1.5 kilo na pili, sweet and spicy. Wait lang, pili nut, pusit, peanut at banana? What? At pwede mong haluan ng pusit at banana. Siyempre, hindi tayo uuwi ng walang baon. Yan natin. Parang yema, no? Hindi siya masyadong matamis. Ano to, galing ang Wenay's Food House. Shoutout pula sa inyo. Thank you po sa libre. Ang tawag nga dito ay masapandi pili na kapag napakinggan ay tunog banyaga. Una itong sumikat hindi sa Sorsogon, instead sa probinsya ng Albay. Noong 1936, isang Kastilang nagngangalang Don Antonio Regidor ang nagtayo ng kauna-unahang pili candy factory sa Bicol. Napansin niya ang dami ng ligaw na puno ng pili sa rehiyon. Kaya naman, ginamit niya ang sariling recipe ng kanyang ina na tinatawag na marzipan. Karaniwang gawa ito sa giniling na almond nuts at asukal or honey. Dito ay pinalitan niya ito ng pili. At dito nga isinilang ang masarap na pili delicacies, kabilang na ang masapan di pili. Mabibili mo nga yan dito sa sikat na pasalubong shop.
ang kauna-unahang pili delicacies ng Bicol. Dito yan sa Pili Nut Candy Factory na ngayon ay tinatawag na Albay Pili Nuts. At huwag kang mag-alala, lahat ng yan ay pwede mo na ring mabili dito sa aming website. Maaari kang makabili ng set of 3 or set of 6 or you can simply try our special bundle pack na may masapan, di pili na rin. Just click the link in the comment section. Dito nga rin sa tindahang ito, nalaman ko na ang mga patapon o basura na pili shell ay maaari pang gawing handicrafts o pagkapirahan. May isang lugar dito sa Sorsogon kung saan matatagpuan ang karamihan sa produkto ng Bicol. Kabilang na nga dyan ang mga handicrafts na gawa sa balat ng pili nut. Nandito nga tayo sa OTOP or One Town, One Product ng Sorsogon. Dito matatagpuan lahat ng produkto na meron ang Sorsogon City. Pero isa sa mga hinahanap natin dito, produkto na hindi lang mula sa pili nut, kundi sa iba pang parte ng pili. Na makikita mo dito ay mga keychain, bracelet, necklace na gawa pa rin sa pili. Uy, bagay. At meron ding home decoration. Pili shell pa rin siya na pinagdikit-dikit. So, napakaganda na siya na produktong gawa sa pili. So, walang sayang, ano. At meron pang isa, jewelry box ito, mga ka-travelers. Gawa din siya sa pili, yung hard shell ng pili, nagdikit-dikit. Sa loob, nakapakapuli, napakaganda ng pagkakagawa dito sa jewelry box na ito. Tingnan pa natin kung ano pang mga produkto na pwede pang magawa sa pili. Napansin ko, pati itong lamesa, decoration ng mga pili. Grabe, ang ganda. Binibenta ba? Ito, gawa rin sa pili. Isa sa mga malupit na gawa dito, itong dragon shape na to, na gawa rin sa pili. Yung hard shell ng pili, inikit-dikit para maging home decoration. So makikita dito yung pagiging malikhain talaga ng mga taga-Sorsogon pagdating sa mga handicrafts. At dahil nga na-curious ako kung sino ang artisan na gumawa ng mga nagkagandahang pili handicrafts, ay agad na akong nagtanong kung sino at saan matatagpuan ang mahusay na artisan na ito. At nabanggit sa akin, ito raw ay gawa ng taga-Sorsogon na nagngangalang Robert from Obet's Art. Kaya naman, hindi na ako nag-aksaya ng oras at agad na hinanap ang kamay sa likod ng mga pili handicraft. Hanap na nga natin ang bahay ni Sir Robert Lorin kung saan siya ang kamay behind those beautiful handicrafts na gawa sa pili na pwede nating matutunan at makita ngayong araw. Tara, pasok tayo. Dito ko nga nakilala si Sir Robert at ang kanyang may bahay na si Mrs. Christie na matagal nang gumagawa ng handicrafts. Dito, hindi lang mga pili handicrafts ang ginagawa nila, kundi gumagawa rin sila ng mga exclusive at limited edition na tanging sa amin lang ipinasili. Feeling ko, ito yung pinakamahirap, pinakamaganda nilang produkto dito sa Obet's Handicrafts. Nagawang kamay lang din ni Sir Robert na minamarket naman ni Ma'am Christie. Kaya naman kung gusto mong malaman kung ano-anong mga exclusive o limited edition na may kakaibang kwento ang ipinakita sa amin, ay mag-comment ka lang ng hashtag PiliNuts. Namangha po kami dun sa mga ginawa niyo pong mga handicrafts po, lalo na po yung mga bracelet, gawang pili products po. Ano po ba yung una nyong ginagawa? Yung items namin na ginagawa mga pili product, yung pinaka-raw mat namin na galing po yan sa pili shed, pinagtanggalan ng nuts, yung ginagawang candy. Bali, patapo na sa kanila yan, nagiging pera pa sa amin. Para makagawa ng isa sa mga table centerpiece ay una, kailangan isa-isahin pakinisin ang mga pili shell gamit ang grinder. Parang, bakit pang mainit? Pagkatapos, pagdidikit-dikitin naman ito gamit din ang improvised nilang mga hulmahan. Yun ang dapat ano dito. Yan ang dapat yan ang dapat nakatutok sa sa urmahan. Kaya pala ganyan lahat. Yes po. Hindi pwedeng magbaliktad. Kasi Hindi po. pag nakaganto siya, gagano na. Para lahat sila Nakalapat siya. nakalapat dun sa may foam. After nito, muli itong padadaanin sa grinder para masigurong makinis ang circumference ng table centerpiece. After pakinisin ang dalawang semi-circumference, pagdidikitin naman ito at muling papakinisin sa grinder hanggang masigurong makinis na ang buong circumference. Ito na yung almost finished product na ginawa nila kanina ng mag-asawa ni Ma'am Christie and Sir Robert. Ito na siya. Okay, so pinadaan ng ilang ulit dito sa grinding machine. Ramdam ko na talagang bilog na siya. Kanina rough edge pa siya, pero ngayon bilog na. So mamaya babarnish siya na to. Ay, sa isang araw kaya nila makagawa ng 20 piraso na ganito. 20 ganyan. Unlike sa mga bags at basket na nakita natin sa episode ng Bicol Handicrafts kung saan may dedicated na hulmahan ang bawat bags and basket, dito, lahat improvise. So ito mga ka-travelers, yung finished product ng ginawa ni Sir Robert. Ito ma'am, paano nyo po ito nanguhulma? Saan po ito, paano po manguhulma yan? Yung hurmahan namin ito is yung mga takip na kaldero na hindi na ginagamit.
Yung tar ng kaldero, nakaganyan yan. Ay. Then, ganyan ko po siya ginagawa, dinidikit-dikit ko po siya. Tapos, pag inano mo siya, magiging plato na siya. Takip ng kaldero. Ayan, parang may butas pa yata dito yung hawakan. Yes No? po, yung hawakan. Ayan, yung butas dito mapapansin. Pag binitad mo, plato na. Gawa rin ng pili. Mas malaki to ah. Mas malaki po to. Takip pa rin ng kaldero. Ay, hindi po. Yung ano ng timbangan, yung stainless. Stainless, yung kiluhan. Yung kilohan. Yes. Eto, yan, para mabuo naman ito. Di ba? Di ba tipid sa panghulmahan, mga travelers? 1.8 po to, no? Yes. Pwede pa po kami gumawa ng mas malaki. At ang inaakala kong ang mas malaking table centerpiece na ito ay may mas malaki pang version. Dati ay nilalako lang nila sa bawat gilid ng kalsada. Actually, nagsimula kami, naglalako-lako pa lang ako, sir. Yung una, keychain muna. Yung mga alkansya namin, nilalakad ko siya sa palengke. Then yung dating may pasalubong shop doon sa ano. Doon po nagsimula lahat nung may mga nakilala ko na mga friends natin ngayon. Dahil nga sa mga handicrafts na ito, ay meron na silang tatlong magkakaibang pwesto. Saan kayo matatagpuan? Ano-ano mga store ang pwede nilang bisitahin? Obet's Arts and Craft, meron po sa Otop Hub, dito po sa Sorsogon, Bread and Brew, then meron po din sa Cytex, sa SM Terminal, and now available na po sa Ayala Mall, Legazpi. Hindi man pasalubong shop ang bahay nila, may nauwi naman kaming mga souvenir ng libre. Mula nga sa pili fruit o bunga nito, maraming bagay ang maaaring magawa o mapakinabangan. Ngunit hindi lang bunga nito ang nagbibigay kabuhayan sa mga lokal ng Sorsogon. Dahil sa farm na ito na aking napuntahan, ultimo dagta ay nagiging limpak-limpak na pera. Salamat po! Dito po sa farm na to, kadalasan po, ano po ang ginagawa niyong products? Ang ibang produkto po sa pili. Opo. Marami yung ano niya ni manager eh. May pili, candy. Oh, tapos yung oil. May sabon pa po silang ginagawa ko yan. Kasi daw po yan sa Amerika. Pag bininta mo yan daw, mahal-mahal niyan kasi hinahalo daw yan sa pabango. Ang tinutukoy dito ni Aling Elisa ay ang dagta ng pili na kilala sa buong mundo bilang Manila LME. Isang napakalagang resin na nagmumula pa sa balat ng puno ng pili tree. Pangunahing ginagamit ito sa mga mamahaling pabango at mga anti-aging na product para sa balat. Dapat kuya, yung dagta malinis, maputi. Kasi kasi pag madumi kuya, hindi naman po ikinukuha yun kasi madumi. Yung napapabayaan sa puno, dapat alagaan mo yun. Ang tamang paraan ng pagkuha ng dagta ng pili o sahing ay tinatawag na tapping o pagtaptap. Ito ay isang proseso na hindi dapat makasira sa kalusugan ng puno, kaya kinakailangan ng tamang pamamaraan. Yan kuya, nakukuha na ng dagta yan ganyan. Matuyo na kasi may pupuntan tayo yung sariwa kuya. Pag natuyo siya ganito mga yan. Oo. Napabayaan na yan. O, tuyo na kasi Napabayaan na. Napabayaan na po. Bago sugatan ng balat ng pili tree, sinisiguro muna na ito ay malinis mula sa lumot o dumi. Naglalagay ng sisidlan, karaniwang gawa sa lata o kawayan upang saluhin ang bawat patak ng dagta. Tumatagal ang prosesong ito ng 3 hanggang 5 araw bago dalhin sa distillation unit. Dito sila kumukuha ng dagta. Ayan, may mga bakas ng hiwa-hiwa yan ng kutsilyo or itak. Sabi nila, iniingatang mabuti to kasi para malinis. Pero ito yung senyales na tuyo na yung dagta. Para siyang gel, parang gel, ganon. Malapot siya, malagkit. Ang bango, ang sarap, parang gusto kong kainin. Ha? Para matamis. Para matamis. Ang tamis ka, lasang pili pa rin. Apoyan mo yan kuya, ang bango niya. Ay, pinapapoyan din. O yung pinamakot. Ang sarap. Pinamakot. Tastes like Bicol. Panggatong. Nakarecord yan? Ayon kay Ma'am Elisa, dito na-harvest or dito nilalagay yung mga dagta para maging malinis. Dito lulutuin and then matatransfer yung lahat ng mga distilled na, mga filtered na papunta dito sa container na to na napakalaki. Dito naman ang ang sahuran ng mga finished products. Ang farm na ito ay pagmamay-ari ni Ginang Melinda Yi, isang retiradong agrikulturista at negosyante. Sinimulan niya ang paggawa ng mga produktong pili noong 1995 at ang pag-i-extract ng langis mula sa pili noong 2000. At dahil nga dito ay nakatanggap siya ng pambansang pagkilala dahil sa kanyang makabago, organiko at sustainable na pamamaraan sa agrikultura.
Wala po ako nakuha. Ang pili ay may scientific name na Canarium ovatum na native sa Pilipinas at sagana dito sa Bicol region. Kaya nitong lumaki ng mahigit 20 meters at umaabot ng 5 to 7 years ang isang puno bago ito mamunga. Ang mga pili tree ay dioecious. Ibig sabihin, may lalaki at may babaeng pili tree. At ang babaeng pili tree lamang ang tanging namumunga. Sigang bunga. Tapos ang iba po nito, lalaki. Hindi siya nagbubunga, lalaki po. May lalaki po na pili. Opo, hindi siya nagbubunga. Ang marami talagang bunga, yun daw ang babae. Yung kinakain nating pili. Paano malalaman na lalaki yan? Nag-ano siya po, namumulaklak lang siya. Parang papaya. At dahil nga dito, ito ang official flagship commodity for Bicol. Sumisimbolo rin ito ng resilience at sustainability dahil sa tibay at dami ng pakinabang nito. Itong mga black na ito, na hinog na pili, binababad yan sa maligam-gam na tubig, hindi masyadong mainit. Pagkatapos, pwede mo na siyang balatan at pwede mong kainin yung pinagbalatan nito. Yun, Putol. perfect siya. Sarap. Milk. Mana ng sa magulang. Pamana. Pamana. Karamihan sa mga tinatanim dito, pamana pa. Sinauna pang panahon. Para sa akin, kapag nagtanim ka ng puno ng pili, hindi lang pansarili ang iniisip mo. Dahil nga matagal lumaki at mamunga ang mga pili tree, napakaganda nitong investment, lalong-lalo na bilang pamana. Mula sa mga nagtatamisang pili delicacies hanggang sa mga handicrafts na gawa sa balat nito, bawat bahagi ng pili, lahat ay may silbi. Patunay na mula sa puno hanggang bunga, ang pili ay mahalaga.